Ayan guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, panibagong vlog na yun po namin yung dagay. Ayan guys, at maglalaba po kami dito sa ilog. Ayan, at hibas na nga po ang ilog. Iniipon po namin yung bato para medyo lumalim po yung aming pagbabanlawan ng nilabhan. Ayan guys, mababaw na. Sa bahay po ay walang tubig. At yung bubon po na tinatabuan po sa mga malapit sa bahay namin ay hibas na rin po. Kaya kahit ganito yung ilog ay dito na lang maglalaba. Kasi lagi po ay naglalaba na. Yeah. Siga na yung muka. Ayun, dahil po namin labahan. Dalawang sako. Tapos may pangunas pa. Kala ko mga puti daga yan. Ba't may decolor yan? Ayun kay Jason naman nalabahan. So Ate Jen, wala kang labahan? Ate Jen? Wala kang labahan? Ha? Wala kang labahan na dala? Oh, sige na, magbanlaw na. Kahit nang kakaunti po ang tubig na dito sa ilog, dinadayo pa din ng mga tao. Ang dami naglalaba. Tapos may mga magpipiknik. Ayan, malaba muna po kami. Labalaba naman. So, ito to eh. Ayan guys, at nakatapos na nga po kami maglaba. Kaya lang po, ayan. At ubusan po ng gasolina yung sidecar. Magbili muna po si Barry ng gasolina. Ginamit po yung motor para makabili po ng gasolina. Doon po sila dagay sa sidecar. At pag-ahon nga po dyan sa mapa naman ng daan. Sakto na ubusan sa pangit ng daan. Kasi ang nilaman ko lang po kanina dyan ay kalahating litro lang po na gasolina. Ayun po palang papunta lang dito sa ilog ay kalahating litro na ang nauubos ng sidecar. Tapos pabalik kalahati ay 1 litro. Ayan, dito muna po kami sa Malilong. Tinawag ko nga po sila dagay at sabi ko dito na muna magtambay sa Makanlong. At mainit. Diyan lang, upo lang dyan.
Ayan guys, yung iba nga pong magbumotor, yung angkas ay nababa muna at ang hirap nga po yung dyan. Rulo tayo yung mga bato. Mga may tae din dito sa inupuan ko. Ay! Oh, bawal magtapo ng basura. May multa daw, oh. 200 pesos. Pangalawang paglabag, 300. Pangatlo, 500. Ganda dito, Udanawan. Ay, tiyan mo dagay, oh, yung ilog. Maganda pa doon yata. Ay, kaya lang mababaw din pala. Mababaw din pala yung ilog doon, oh. Babaw naman na dyan. Hindi makakalangon. Doon din naman. Di rin naman baga nakakalang. Baga dito. Doon sa dulo. Mukha mahulog kasi mukha. Oh, malaglag kayo. Gulong-gulong kayo dyan, oh. Patungo sa ibaba. Bangin pa naman. Oh, muka. Magulong-gulong ka dyan. Hindi inaayos po yung kalsada ay. Naayos yung mga Init. Anong oras na po kami natapos? 2:00 na po ng hapon. Anong alauna? 2:00 na, oh. Mga dryer pa sa bahay. Tapos mapahipahinga pa ako. Sampay pa. Kasi may 7:00 ng gabi. Meron naman po kaming tribute nila Sheila sa patay nga po. Oh, tiyan mo, yung motor, nahihirapan mag-ano. Pagod din. Bate Jen, nagsusulo ka dyan? Hindi ka pa rin nagsusuklay ay? May ribbon si Ate Jen, oh. Tiyan mo yung buhok mo, Ate Jen. Turong kaga na. Ate Jen. Yung buhok mo. Hindi ka naligo? Ba't hindi ka naligo? Ha? Uy, dito ni Bibi, galing sa asawa ni Karahaw. Sa asawa ni Kurahaw? Hindi, sa damit. Sa damit ni Karahaw. Kaipit. Akala ko sa asawa ni Kurahaw. May asawa na ba si Kurahaw? Ipit mo ganito sa damit ni Karahaw. Ipit naman sa akin ni Dagay. Umok sila. Oh, ayun. Ayun mo kay Totoy. Ayun na yan. Puno ng talisay pala ito, oh. Yung bagay yung kinakain nyo dati, Kurahaw. Talisay yata yan. Ay, hindi. Ayun nga. Iba nga pala ang talisay. Mamamin pera to. Pina to. Ay, yan. Pagbak. Wala. Wala mo nga. Okay. Bawal kasi. Mahulog ka dyan. May malaglag ka dyan. Dalawa. Kaya mo lang. Daw yan. Hindi mo akong hilaw. Kaya ito eh. Hilaw. Ika. Wala. Pa? May ano? May uhod. Wala pa.
Malayo ang ano, binila ng gasolina. Ilaw yan. Wala. Eh, nakigasolina yung sidecar eh. Ito. Nakakaw sa gasolina. Hindi. Hinog baga oh. Oh, hinog. Tagbak oh. Yo. Yo, kainin mo. Kain yan. Bawas. Matamis yan. Hinog naman. Ano, wala na? Pinato. Ay, abang po. Di ko alam yan. Ano yan natin dyan oh? Ayan oh. Talong? Ha? Ano yan? Talong? Yan, talong. Ay, ano yan? Kuwan. Ha? Mama, ganda maligo. Pakwan? Mama, tingnan mo yung view. Biyo na ano? Nasa? Nasaan? Oo. Oh, malaglag kayo ha. Saan tayo? Ay, doon baga tayo naglaba oh. Saan tayo naglaba dyan? Baba, dito mayroon niya dito. May dito. Ha? Dito may dito. Ganda ano yung ilog. Kaya lang nahihibas na. Pwede. Kanti na ang tubig. Mainit. Ayan guys, at nandito na nga po kami sa bahay. Ayan, at nagda-dryer na po ako ng mga nilaban po namin at yung pamunas. Wala ka man tututukan. Yun nga lang, wala akong tutungtungan sa kukulangin sa sampayan. Nasaan nga pala yung dati kong lubid? Wala na. Ayun. Yung lubid ko dito oh. Wala nga. Kukulangin ako sa sampayan. Ayan guys, at masampay muna po ako habang nagda-dryer. Maaga pa naman kayo. Mauwi na agad kayo mamaya pa. Aga pa. Tulungan naman ako ng Ate Jen sampay. Aga pa man. Kasi dyan, nabili nga, nabili. O ikaw, saan ka naman ang punta? Ikaw punta. Ay, damit mo Jason. I-dryer mo na rin. Nang madaling matuyo. naman yan. Ha? I-hanger mo na yan, yung malalaki. Yung manipis dagay, huwag mong i-hanger at iipit na lang yan. Yung makakapal lang. Dito ko lalagay oh. Yung guys, at nasampay na muna po. Ayan guys. Matapos ko pong isampay, pinagdigpit-digpit ko na lang po at wala nang masampayan. Ayan, nag-dryer pa po ko ng pamunas. Toy! Inom ka ng gamot! Naubo pa po si Totoy. Hapon na naman po guys. Mamaya pong mga alas 7. Alis po ako. Hiniram po nila Larry yung motor ko at may pupuntahan niya. Tapos po yung motor nila Larry ay sira po. Hindi pa napapaayos. Ay hiniram muna po sa akin ni Balot at wala nga daw pong pambiling gatas. Kaya may sinaglit po si Larry para makabilihin siya po ng pambiling gatas ng anak. At yung motor nga po nila ay hindi mapaayos at wala rin pong pangpaayos. Hindi naman po pwedeng sidecar yung sakyan ni Larry kasi malayo po yung pupuntahan. Baka po lalong kung paanong mangyari. Lalong kumbaga po yung matagalan. At yung sidecar baga po ay pasira-sira din. Kaya yung motor ko po ang hiniram. Para sigurado po silang makakabalik ni Kurahaw. Kasama po si Kurahaw ni Larry.
Sabi ko naman po ay mamaya mga alas 7 ko pagkagamitin yung motor kaya pwede pa nilang hiramin. Ayan guys, at pinagsasain ko na po si Ryan. Ayan, ako po ay nagtanggal ng mga cortina, nilabhan ko po. At nakatuyo bukas ko na lang kakabit. Ayun guys, ngayong gabi po ay naandito po kami sa namatay po na plan holder din po ng St. Peter. Kaya ganun po pag may namamatay po na isa sa St. Peter ay inaasikaso po ng mga agent po ng mga St. Peter. Po sa inyong lahat, sa ngalan po ng St. Peter Lifeline and Chapel, nais po namin ipaabot ang aming kaus-pusong pakikiramay sa pamilya ng ating namayarapang si Nanay Fe Marie. Sa gabing ito, andito ang lahat ng minamahal at nagmamahal kay Nanay Fe. Ang lahat ay nakikiruksa sa kanyang pagpanaw, ngunit batid nating lahat na ang kanyang kabutihan ay hindi natin malilimutan. Kaya po sa gabing ito ay nais namin ipaabot sa inyo ang isa sa mga programa ng St. Peter Lifeline, ang pagkilala at pag-alala kay Nanay Fe sa pamamagitan ng isang handog o tribute, ang St. Peter Timeless Tribute. Nais ko pong ayanan lahat upang tumayo para sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoong langit Diyos Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Ikaw po ang dahilan ng aming pag-iral at sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Kaya sa labok kami nanggaling at sa labok limang kami babalik. Buong kababaang loob po kami nananalangin sa iyo at nagmamakaawa. Kalugdan mo po ang kaluluwa ng aming namayapang si Fe Marie sa mundong ito. At nananatiling nasa iyong mga kamay, kunin mo siya at bigyan ng katahimikan sa iyong kaharian. At palisin mo ang anumang karumihan, upang siya ay maging karapat-dapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Nasa iyong mga kamay, Panginoon, ang kanyang kaligtasan. Bigyan ng puwang sa iyong kaharian, magkaroon nawa ng katahimikan ng kanyang kaluluwa. Gayon din ang kanyang espiritu at makapiling sana niya ang iyong kaluwalhatian at kadakilaan at pag-ibig na wagas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ay labis na nagbigay ng dalamhati sa lahat ng nagmamahal sa Kanya para maibsan ang pagdadalamhati at pangunguling na ating pong ipabasa ang salita ng Diyos. Nababasahin ni S.A. Joy Laguna. Kayo ngay hindi nakakaalam na mangyayari bukas, ano ang iyong buhay. Kayo ngay isang singaw na sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay na babaw. Maraming salamat, S.A. Joy. Ang sabi dito ay, tayo ay nabuhay dito sa mundo. Ano ba ang ating magagawa bilang isang tao? Hanggang tayo ay bawian ng buhay at kung saan tayo pupunta pagdating ng oras ng ating kamatayan. Ipinapahayag dito kung tayo ay mabubuhay na isang mabuting tao o tayo mabubuhay na isang masama. Yan po ang sinasabi ng ating Panginoon. Tayo ang gagawa ng ating buhay, tayo rin ang magdidesisyon kung saan tayo tutungo pagdating ng oras ng ating kamatayan. Kung tayo ba ay mapupunta sa kabutihan o mapupunta sa kasamaan. Yan po ang ipinahayag sa mga salita ng ating Panginoon. Ngayon po ay dadako po tayo sa video presentation. Ngayon po ay ipapabasa natin ang salmo. Tunay ng kabutihan at kaawan ay susunod sa akin sa lahat ng karuan ng ating buhay. At ako'y tatahan sa bayan ng Panginoon magpakailanman. Amen. Maraming salamat po, Ma'am Lorna, our SA2. Sorry for the inconvenience. Pasensya na po talaga at nalungkot po yung ating lockdown.
Dadako na po tayo sa eulogy. Sa eulogy. Tatawagin na po natin ang mga pamilya, kaibigan na nais magsalita at mag-alay o magbigay ng kwento tungkol kay Nanay Fred. Bilang bahagi ng Timeless Tribute, inaanyayahan po namin ang ilang miyembro ng pamilya o kaibigan ni Nanay Fred upang magbigay ng mensahe o pagpapatoo ng naging buhay ni Nanay Fred yung panang mensahe na nabubuhay pa. Pero dadako po muna tayo sa mga magsasalita para mag-alay ng mga salita at ibahagi ang mga kwento na nakasama si Nanay Fred nung siya ay nabubuhay pa. Ngayon po ay tatawagin po sila ni SA2 Joy. Tatawagin ko po si Mr. Inel Talento, kanyang anak, na magbigay naman ng karanasan sa kanyang mama. Nay, salamat po sa lahat ng mga payo mo sa akin. Sinunod ko naman po lahat. Hindi ko po nalimutan lahat ng hulingin mo sa akin. Salamat po sa lahat ng pag-aalaga mo. Sana po, saya ka na. Dahil papahinga ka na. Sabi ko lang na, salamat ka lahat. Lahat ko ng payo mo sa akin. At pag naman po, pero tayo. Kaso, wala na. Yung pangarap natin, wala na kayo. Pangako ko sa iyo na itira tayo sa isang simpleng bahay. Wala na hindi ko kami tayo. Pero, salamat pa rin kasi po, natupad naman. O tayo. Yan lang po na yung hindi ko malilimutan sa iyo at sa pabawag ko sa iyo na tinupad ko. Salamat po talaga sa lahat. Sana po gabayan mo si tatay. Lahat po kami gabayan mo. Yan lang po na. Salamat po talaga. Salamat po, Remy. Tatawagin ko po si Kuya Angelito. Wala po siya sa anak pa din ni nanay. Kanyang message ay si Ate Marilu. Ayan. Ay, po niya si Nana. Masasabi ko lang sa kapit ko. Katapang siya. Maasahan mo naman kahit siya. Yung best friend tulog pa lang talaga. Like ko siya kasama sa para ay, alam marami pa kami dapat puntahan pasyalan. Hindi naman niya nakayanan. Maraming salamat at ako sa mga taong nakiramay ko sa kanya. Maraming salamat. Yun lang po. Maraming salamat po, Ate Marilu. Ang susunod ko pong tatawagin ay si Ate Ellen Yabot, isa sa kanyang kapatid. Bakit ako?
Tipeng! Ay, lagi tayo nag-aaway. Alam mo yung mahal kita. Pahinga ka na. Tawag mo. Yakap mo kay nanay. Patawad sa lagi natin nag-aaway. Pero alam mo, mahal kita. Bilang sabi ko. Patawad, kapatid ko. Sa lahat ng mga away natin, pero alam mo naman, mahal kita. Yun lang po. Salamat po, ate. Ang susunod naman po natin tatawagin ay si Kuya Rolly Espiritu, isa sa kanyang kapatid. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ang masasabi ko lang sa aking kapatid, napakabait po niya. Kahit hirap magkita. Kapag bulang kami inat, pupunta kami para makita-kita pagsama-sama. Kahit walang okasyon, marating siya. Kaya Ate Peng, ayaw nawa magkita na rin ang nanay. Kasi yung masama lang kami sa nanay, sabi ay naman. Ito po. Salamat po, Tatay Rolly. Ang susunod ko naman po tatawagin ay si Mang Aida, ang kanyang hipag. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang masasabi ko lang po, yan sa bayaw ko nga, ay napakabait. Uuwi po yan at dalinan. Pag-uwi lahat para kung dadalawin lang ako yan. At halos maghapon po kami kwentuhan kung saan po napapunta ang aming kwento. Kaya parang yan ang hindi ko malilimutan po kay Pin. Napakabait po siya. Maalalahanin, masipag, maging sa kanyang mga apo. Napalakin niya ng maayos ang kanyang mga apo. Kaya yun lang po yata ang hindi ko malilimutan sa kanya. Maalalahanin din siya. At napakabait nga pong bayaw ko. Yun lang po ang masasabi ko kay Ping. Lifeline at Champion, pinapasalamatan po namin ang lahat na mag-aalay ng dasal at mag-aalay din po ng mensahe ng pakikisampatya sa pamilya ni Nanay Pen. Sa mga nais mag-alay ng bulaklak at dasal kay Nanay Pe ay pwede po lumapit dito at bibigyan po natin ng bulaklak. Opo. Bumbong, tawagin mo sila Kuya Justin mo. Yung tatlo, tawagin mo. Kung magalit man ang alon ng panahon. Ayan guys, at dahil nga po ma-music, ayan, mag-voice over na lang po ako dahil nga po unang beses ko po na pagsama po pala Sheila at pag-tribute nga po sa ganitong may lamay. At isa po si Ate Maria Pe na plan holder. Ganun po pala kapag kasama ka sa St. Peter, kumbaga po ikaw ay isang St. Peter plan, ay hindi ka po pababayaan ng mga St. Peter kasi hanggang sa iyong huling
buhay ay naandito po ang St. Peter para mag-asikaso kung ano po yung mga dapat gawin ng mga St. Peter at asikasuhin yung mga tao na nagkuha po ng St. Peter plan. Ayan guys, kaya ito, unang sama ko po sa kanila. At sila Sheila po, matagal na po silang nasa St. Peter at ako nga lang po ay tinitingnan ko pa lang po kung ano po yung gagawin namin. At ito nga po, isa-isa po sila nagsasalita. At syempre, tinawag po ang mga kaanak para makapagsalita rin po doon sa mga yumao. Sa yumao na patay nga po na kaanak nila. Ayan guys, dahil nga po medyo mahaba na rin po ang aking video, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po muna ang aking video. Maraming salamat po sa mga viewers. At syempre sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan guys, at hanggang dito na lang po muna ang aking video. Maraming salamat po.